Oh, wala. Oh, yes, di ba? Yaon ako ngunyan sa original na food park ang Naga City na Diyos ko, hindi papaturtob nagsasarado na daw pandemic na inikinaya sa impani, sa iba ng iba, sa San Francisco Face the Wall Food Court. Let's go! Diyos ko, peso, ilingan na ni peso. Tapos, ay, Diyos ko. Ay, makatakuto niyo. Garo ko magagadan ka ni. So, nag-decide kita na igdi kita mapwesto sa pinakapurong nakakanan. Ini mani garo untitled, mayong pangaran, mayong kung anong signage tig, diba? Sa inipaksiwan, kalasan, halo, dinuguan, paresan. And kadakol-dakol na kitang na-vlog na pare. So, sana di ko aram kung ini talaga bongga man ang pares. Hindi, pero nanamitan ko ni diyan dinuguan. And very, very masiram. Tapos baratuhon pa, pangmasa na maray. Igdilagan ulit sa San Francisco Face the Wall Food Court. Pupunan ta na ang food vlog. Nanamitan ta na ang sa idang in-offer ng mga food trip. So, try ito ning pares. Ay, bring masiram, Pierce. Masiram. Kung na first person, nagtatango-tango man dahil. Gano'n ano ka niya? 35. Ang pares? Masang-masa. Aram nila, ang halo digdi, 30. Ito masiram linuguan, tapos may rice, 30. Baratun digdi, 40. Ang kinalas digdi, 60. Ang rabot 40, ang laman 45. Kaya sulit na sulit hindi mag-food trip. Tsaka, worth it. Masaram. Maray ang namin. Kaya kamutay nindo. Pang masang-masa ini. Hindi ko matakot makapaisipon nindo. 100 plus da baratungon digdi sa unknown store. Ay, 60 may rice. 60 may rice na pares. Nung nanamitan ko na nung dinuguan digdi ang nag-stand out talaga sa kota. Talaga, kumahilig ako sa dinuguan Gandaro kayo luto di mama. Ito, pinapangapudan ko po na mag-jamming po digdi, magkakampo dinuguan. Hindi gabos na cut mo to, hype ka. Ini, dinuguan nila 35. Pwede ko mag-expect na sa 35, grabing laman na. Baka mag-expect man ka mo. Si sapat sana sa presyo, pero sinamit masira more than 35 pesos ang namit niya. Nabis ko lugod itong Armand. Iguaman kaya ang Ceramity. Iguaman kaya. Pero favorite ko sa Ceramity itong, ano nga niya po diba? Peri chicken. Very bongga. Hello pala kay Kuya Eloy kung nagdadalang ka. Kumusta ka na? Sana okay ka? Kuya Eloy, hello. Gibo kitang pelikula, X-Men. Kasi Cyclops. Charot lang. 4 months magiging okay ka na. Paksiw laman. Paksiw rabot, kinalas. Kung high blood po ka muna, katibang magdidi, magdarabo ka mong lusartang. Nang sinaserve yung nagamos panggadan talaga. Obra triple cardiac baga niyo, malala. Rabot. Hindi pa. Ang kinalas talaga nindo sa ito talagang sa kalas talaga. Dito mo na timplahan, na may tanta. Araw ka rin si kalas na nabitaw ang aki ako na talagang itong iba baga sa supermarket ka itong kalasan. Hindi nga ako kung saan ito. Basta aki pa kayo ka ito. Di ba na ako dinadala ni Papa? Ito masiram do, ma'am. Ang pinaka nag-stand down sa kuligdi. Agabusing na namitan ko. Ining dinuguan. Pangaduwa ining pares. Yan po ang top 2 ko. Bisitahon po nindo ining unknown store. Mayo kaya siyang pangaram. Paresan, kalasan, diduguan, halo, mapa po ng pangaran kasi bago pa lang po ni paglaog-laog nindo dito sa San Francisco Face the Wall, si pinakapurong tindahan na may dakulaon na kalderong malinig. Yung may nagkakarakan sa gilid. Yung baga, dakulaon na kalderong malinig. Sa Baliw kayo. Charot lang. Papayaliwalo na mga stores digdi. Try po dito balibad digdi, kadakot pa siyang pilian. So kaya mo, di ka mo lugi digdi, kaya mo napapakak na mong ibang putahe. Kami ko nga, gano'n ni food park, kadakol-dakol karinderya na magtarain. Pero pigpulbaran kong inot, ayun yung bago. Kasi, syempre, support na nga ni sa local establishments, local businesses, local food tripan. Sayang, masitriksi, masitin. Paong kaulay, kundi camera, Diyos po. Abangan po nito, maarabot min travel vlogs. Tapos, ang masunod pang mga bagong kakanan dito sa Naga City, dito sa Camarines Sur, ay nabagan po nindo,
music video kang idol pitch na ko magayon pong kanta magayon na music video na pig to conceptualize yung sa pinakamatibay si Kuya Eric tapos si Pierce. So good luck sa idol pitch once again. Salamat na maray. Magayon pati po digdi kasi habang nagkakakan ka mo magiging malilinigan ng gabusin ng kasalan kasi kataid lang ang simbahan. So pwede ka magpanguros habang nagkakakan-kakan. Uni po ulit ang food trip, las kwatsa, musika, pusa!